Hi mga kapangga! Welcome to my channel. Ngayon mayroon tayong i-vlog na ipakita ko sa inyo. May order kasi ako galing Davao. Buksan natin, mag-unboxing tayo. Ito, galing sa Davao to. In-order ko, ninain ko to mga kapangga. Tingnan natin kung galing sa Davao to. At ito mga kapangga. Yung GRS galing kay mga kapangga, galing kay Jubin's Plants. Kay Jubin Plants mga kapangga. Hi Jubin, shout out kay Jubin Plants. Tumoreta kasi yung mga halaman niya, bumili ako. Tingnan natin sa loob. Ito naka-unboxing. Unboxing tayo, mga kapangga. Tingnan natin. Buksan natin. Pasensya na kayo mga kapangga. Nag-isan lang kasi ako eh. Iniwan na kasi ako sa mga apo ko kasi mayroon silang pumunta ng malayo. Ako na lang mag-isa mga kapangga. Maghanap na lang ako ng mag-edit para ma-upload ko to mga kapangga. Pasensya na kayo, hindi nagkasunod-sunod yung yung na-upload ko ng part 1, hindi pa nasundan ng part 2 dahil wala na kasing maka-edit. Ngayon, dito maghanap na lang ako kung saan ako makahanap. Tingnan natin yung halaman na na-order ko mga kapangga. Dito tayo sa garden ko, yung ko hindi makita dahil yung cellphone, sinabit ko lang yung cellphone ko eh. Pasensya na kayo. Wala na akong makatulong sa akin, nag-iisa na lang ako. Sayang naman pag tumigil ako eh. Hindi ko lang balot dito. GRS kasi ito eh. Hi Jubin Plants, sana makabenta kayo ng marami. Bil kayo kay Jubin Plants sa Davao. Yung sa Kapalong, Davao del Norte. Ganito pala yung balot nila mga kapangga. Ganito pala pag ipadala ng malayo. Konti lang kasi itong binili ko eh. Sinubukan ko lang. Ito, nabukas na. Bukas na mga kapangga. Ito pala yung balot nila. Nakaganyan. Mga kapangga, ang hirap. Dinalot ng maayos isa-isa oh. Tingnan natin. Ina-fruits ito. Fruited pala. Siguro. Ito.
Oh, Diyos ko. Ito mga kapangga. Ano pala ito? Ganito pala. Tingnan mo mga kapangga. Ano ba yung pangalan dito? Wala namang nilagay na pangalan. Nakalimutan ko kasi anong pangalan dito. Hindi naman dinagyan ng pangalan. Sabi ko pa lagyan ng pangalan. Hindi naman nakalimutan man. Hindi na ilagyan. Nalagyan. Ito mga kapangga. Walang pangalan. Si ano ito? Lady Divina, mga kapangga. Ito, naalaala ko yung pangalan dito, Lady Divina. Yung isa, ayan, nakalimutan ko yung pangalan niya. Kalimutan pala. Nakapangga, ito lang walang lalagyan, ito lang yung kitang-kita naman yung yung ugat niya. Mayroon naman siyang ugat, tinanggal kasi para hindi mapigat. Tinanggal ko lang ito yung si Lady Divina. Lady Diana ba yun? Lady Diana. Dito lang natin ilagay muna. Kasi, saka natin itanim yun. Buksan ko muna ito lahat. Ito pala, balot nila mga kapangga, Binalot nila ng ganito. Dahan-dahan. Baka maano yung dahon. Okay. Meron ako niyan. Iwan ko lang. Ano ba yun? Ito si ano yun? Yung bowl to bowl to. Yung alam ko dalawa tong bowl na to. Mga kapangga, ito pala. Bowl to. Palaguan ko to Bigyan to ng Panginoon kasi ang layo ang pinanggalingan nito. Wala kasi akong ganito mga kapangga. Ito naman kalimutan ko to. Mayroong pangalan dito. Yun. Isus, pangalan ko naman nakalagay dito. Hindi naman ginagay yung pangalan ng halaman mga kapangga. Kalimutan ko kasi yung pangalan dito mga kapangga. Tingnan nyo. Tingnan kasi yung tinanggal yung yung kaso. Pero nandyan naman yung yung ugat niya mga kapangga. May ugat naman. Tayo na lang ang magtanim. Lagay sa paso. Mayroon na akong hininda na paso para dito. Mga order ko. Binalot lang. Naman kalimutan ko yung pangalan yan
Diyos ko naman. Ito yung isang bowl. Bowl pa rin to. Dalawa kasi yung bowl na pinag-ano ko. Kasi bundle niya. Para may tawad. Pag lumago to mga kapangga, ipakita ko sa inyo to pangalan ang nakalagay, walang pangalan ng halaman. Bowl kasi yung ano dito, bowl. Aywan ko lang kung ano talagang totoo pangalan dito mga kapangga. Oo. Tingnan niyo, maganda siya, maganda. Oo, ang ganda. Dito maluwag na kasi tong garden ko na ano, yung mayroong kasi nilipat ko doon sa bahay ko yung ano, yung mga lago na, yung mga mother na nilipat ko doon kasi ang bago kong itanim dito ko inilagay kasi hindi masyadong mainit dito. Pinaarawan ko na yung mga lago na, yung mayroon akong rain Johnny na tag 12,000 yung ano nila. Nasyak nga ako mahal pala, talagang mahal. 12,000. Yung isa 2,500 sa online. Nasyak ako sa ano, halaga. Ito naman aywan ko. Anong pangalan dito? Ano kasi? Panama. Pareho lang sa akin ba? Iba ba yun? Panama. Yun, Panama to. Green Panama. Yun. Green Panama daw to, mga kapangga. Green Panama. Okay. Yun lang, dalawa. Nakalimutan ko yung pangalan. Tingnan nyo mga kapangga. Laksap. Laksap ba to? Ito si laksap. Tingnan nyo mga kapangga. Laksap. Ito si laksap. Mayroon nang panggagdag sa mga halaman ko mga kapangga. Ito lang siya. Ito lang. Ano to? Ito palang balot nila mga kapangga. Dito, walang pasok. Para hindi mabigat pag mag-order kayo. O ano, mapadala sa inyo. Hindi naman ano, hindi na ano yung halaman. Hindi na ano. Yung mabilis lang kasi Ano yun, Monday yung yung shipping nila. Pina-shipping nila ng Monday. Ngayon, nakarating na ngayon. Ano ba yun? Thursday ba yun? Pati araw, mga kapanggo. Nakalimutan ko na. Thursday ba ngayon, mga kapangga? Ano ba to? Ito. Laksap. Laksap daw to. Yun ang balot nila. Hindi na ano yung halaman, mga kapangga. Talaga, magaling si Juben. Juben, thank you. Maraming salamat. Ito na yung namayin ko sa iyo. Sana makabinta pa kayong marami. Tsaka tulungan mo rin ako sa vlog ko, ha. I-share mo rin ang vlog ko, Juben. Maraming salamat, ha. Sana ano pa yung business mo. Umago pa yon. Ito na mga kapangga. Ito itanim natin mamaya. Ano natin itanim, ha? Mga kapangga, ito yung mga halaman ko. Yun. Yung iba nilipat ko na. Ito yung yung ano ko, lumago na kasi yung yung Snow White. Kaso lang, yung iba, wala na, ninakaw na. Wala nang laman. Kinuha na,
Wala na. Pareho silang malago sana eh. Kaso lang, naka na yung iba. Kunti na lang kasi ano, hindi ko alam, nabuksan siguro to na sinira yung ano, yung padlock ko sinira. Kinuha yung ano, yung iba, yung mga ano, yung mamahalin ko na halaman. Kinuha yung ibang ano nila. Ito mga kapangga, ito siya. Ito yung mayroon ako dito na 18 na paso ng ganito kalago. Doon, dinala ko doon, pinaarawan ko. Ito ang mother kasi to eh. At saka yung mayroon ako na ano, yung ano ba yung turtle back. At saka dito, yun. Mayroon ako mga ganito. Ito yung ano, iba-iba na lang yung ano ko, mga kapangga. Yun. Pakita ko lang sa inyo ng sandali kasi ano, nag-iisa lang kasi ako. Ito mayroon akong ano, ilipat. Mahal, may halaga din to. Pinaano ko, nagkaano sila na may bunga na sila. Mga pangga, ito yung senado ko. Ito yung green emerald. Yung moonlight na dwarf. Sana mag-ano din ako. Mga kapangga, ito yun. Ito yung ano, hindi na ano sa araw, hindi na makita yung ano, yung kulay niya. Si ano to si Chandang Kuchin. Ito, yun. Ito yung mahalaga talaga, mahalagang mahalaga na halaman. Kasi yung ang mahal talaga, ito. Isa lang to Tingnan nyo mga kapangga, mayroong ganyan. Pag nagtagal, mag-iba na yung kulay niya, maging ganito na. Matanda na kasi to ang matagal na kasi to. Bihira kasi magkaanak Bihira silang magkaroon ng ano. Pero magkaroon naman mga kapangga. Yun lang. Yan ko sa inyo, yun. Dito. Yun, ganito. May green siya. Pag nagtagal na, ganito na mga kapangga. Kaya ang mahalaga talaga. Mayroong ano talaga siya. Mahalaga talaga siya. Magkaroon siya ng iba-ibang kulay. Iba-iba kasing kulay mag-umpisa pa lang yung ano, bagong tubo. Mayroong green, mayroong ano, mga kapangga. Malaking pasalamat ko sa Panginoon na binigay niya ako ng ganito Shock nga ako nung nakita ko sa nag-live ceiling. Shock ako sa presyo niya. Kasi nakalimutan ko na kasi yung presyo dito. Galing Thailand to noon pa nung bago pa yung anong taon na ba yun? Mga 20 pa lang, 20 siguro yun. Mga 1920, yun nag-umpisa ako na bumili. Galing daw to, yung ibang bansa. Yung bumili ako ng 1 piraso. Yun napalago ko sila. Kasi nalagaan ko sila. Nalagaan. Dumami na sila. Mga kapangga dito. Ito. Maganda din to. Mga maputi yung ano nila. Yung maputi yung katawan nila. Ganito. Kasi mother to Mother to mga kapangga. Ito mayroon pa akong ganyan. Dyan. Ito mga kapangga. Mayroon akong secret pack. Yan. Nagkatago. Kasi isa lang ako. Nag-iisa lang kasi ako mga kapangga. Walang ibang nag-alaga. Dito yung orchids ko, sinabit ko lang dyan. Karoon na naman silang bagong magbulaklak na naman sila. Nandyan na ako. Nakasabit lang. Kasi wala akong malagyan. Maubos sila yung yung iba na sa kabila na, yung sa bahay ko na talaga, bahay ng anak ko, doon kasi ako nakatira. Yun, naghalo-halo na lang yung halaman ko mga kapanggat. Nung tour ko sa noon, konti pa lang yun. Ngayon dami-dami na. Yung mga bulaklak ng orchids ko, bulaklak naman sila. Kinuha ng anak ko, binigay ng teacher kasi Teacher's Day kasi. Mga kapangga, hanggang dito na lang muna tayo kasi marami akong gustong ipakita sa inyo. Marami doon tricolors ko
Meron akong mga iba-ibang klase sa crotons. Mga kapangga, siguro may iba-iba. Dumami na to. Halo-halo na to yung halaman ko. Yung Black Majesty. At yung Black Cardinal kong dwarf. Nandyan. Ito yung tricolors. Ito yung croton ko. Pakpak ng lawin. Ganito. Ito maliit pa kasi. Pero mayroon na rin akong mga malalaki mga kapangga. Diyan pinaghalo-halo ko na lang yun. Bago may suloy na. Yung kinating ko na tricolors. Hi, dito yung mga croton ko, mga kapangga. Meron naman akong bagong minarkot. Ito. Yun, na bagong inalis ko yung minarkot ko dito. Itinanim ko na doon sa kabilang bahay. Yung tinitirahan ko doon. Mga kapangga, hanggang dito na lang muna tayo, ha? Yung hindi pa nakapag-subscribe sa akin, paki-subscribe naman mga kapangga. Paki-subscribe, likes, and comment. Si Amas Vlog. Tulungan niya ako mga kapangga kahit nag-isa na lang ako. Sana makahanap ako na mag-edit dito para ma-i-upload na. Bye-bye na mga kapangga. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Bye-bye.